ulan. Magdamag maghapon na. Saan? Ingay. Sakit sa tenga nung preno ng motor mo. Hello, Ma'am Diary. Good afternoon. Ayan, ang lakas ng ulan dito. Samiras. Tama ba? Simeon Daily pala. Simeon Daily. Ayan. Simeon Daily. Running here in America. Shout out. Ayan. Shout out. Shout out Simeon Daily. Ayan. Please like to my live stream. Ma'am Diary. Thank you, Ma'am Diary. Nandito kami ngayon. Papunta kami sa may dam para mag-survey ng mag-survey kung kumusta ang lagay ng baha. Ayan. Dahil marami ng tao dito, siguro mataas na ngayon ang baha. Hoy, malalim na nga pala. Magdala kang cellphone mo, Minor? Wala. Agoy. Ayan. Oops. Ayan, dito kami ngayon. Ayan, mataas na nga pala ang tubig. Ayan, oh. Dito muna ako pupunta. Ayan, oh. Ayan, malapit na siyang umapaw. Doon daw kami sa kabila para daw mas kita. Ayan guys, so kung nakikita nyo yan, super lalim na baga. Ayan. Hintay mo po, sama kitang dalawa. Sisikoy Summer Mix. Live lang ako saglit. Sisikoy, nandito kami sa may dam. Lakas ng tubig, oh. Ayan, oh. Ayan. Thank you, Simeon Daily. Thank you. Hala, grabe. Oo, sisikoy. Lumalalim daw. Tara doon sa kabila. Punta tayo sa kabila. Ayan, sobrang sobrang lalim na ng kaya medyo nakakakaba na naman ba. Ayan. Ito ang sitwasyon dito sa may likod ng bahay namin. Dito sa San Miguel, Bulacan. At ayun si Lexus TV. Tumatakbo-takbo pa. Oo nga, sisikoy eh. Ingat kayo dyan, Ma'am. Wala na. Kaya nga, Ma'am Diary. Ayan, oh. Ito naman ang lagay dito sa kabila. Ayan. Ayan, may tricycle na dadaan. Tayo ay tumabi. Oops. Okay. Nahihilo ako sa lalim ng tubig. Ang daming basura, oh.
Ayan, nakatambak ko. Morski, Miguelot shoutout. Morski, lalim na ng tubig dito sa may... Uy, magpayong ka dito. Ayaw mo magpayong. Ayan, o. Ayan ang sitwasyon dito sa amin ngayon. Oo nga, sisikoy summer mix. Sobra, ayan. Huwag mo lang ako gagalawin, hindi yan malalaglag. Tara doon sa may kabila. Ayoko tumingin sa baba kasi nahihilo ako sa lakas ng tubig. Ayan siya, oh. Malapit na siya umapaw doon sa may ano. Ano lang to sisikoy kahapon lang. Ay, kagabi lang. Magdamag kagabi tsaka maghapon ngayon ng tubig. Ay, ang ulan. Ayan, napakaraming basura kasi kaya ayan, ang daming basura. Ayan, pakita ko yung mga basura ba. Ayoko tumingin sa baba, nahihilo ako. Ayan, o, tingnan mo, o, puro basura yan, o, nakalutang sa ano. Nakalutang sa tubig. Mga kahoy. Oo, saglit lang sisiko yung ano. Tara doon sa doon kabila. Ayan. Ano mo sasabi mo sa baha? Malaki ba? Ayan, may nahuli na ba kayo? Ano ba nahuli nyo? Mga bote? Ayan, may nanguhuli ng isda. Ang nahuli nila mga bottles na ano, yung tawag dito. Ayan, oh. Hindi ako makadaan. Hawakan mo, nininervyos ako. Saglit lang tong live ko, sisikoy, mga 30 minutes lang. Nag-ano lang ako. Dito ako magdaan sa kabila. Hello, Josephine. Nag-live shout out. Ayan, o. May nanguhuli ng ano. Isay family is ano ba to? Is teka, wait na. Maano eh. Bigyan kita ng jacket ha. Wait lang ha. Nasa labas kasi ko. Ayan. Ayan, may jacket ka na. Ayan, may nanguhuli ng mga ano, ng mga bottles eh, no? Dami na niya nakuha. O, kala ko isda yung inuhuli nila, hindi pala. Ayan. Oo nga, Ma'am Diary. Nakakatakot talaga. Ayan. Maraming ano siya, oh. Nahihilo ko yung tumingin sa baba. Nahihilo ako. Pera na din yan si Sikoyo nga. Ayan. Pera na talaga nilang malinaw yan. Ayan, oh. Ayan. Ang Lexus TV. Ayan. Nakikimarites. Marites talaga yan eh. Papalitan ko na nga yung pangalan yan eh. Yan, doon tayo oh. Hawakan mo nga, kamag-anak ko yung huwag mong magalaw ha. Dahan-dahan lang para hindi siya nagang. Tumuti ka. Bola oh. Bola. Wala na yan, sira na yan. Sinabi ko lang mga bola ya. Ayan, yun, mga tambayers. Oh, batchmate! Mga nag-ano ng update ng ating ilog. Dito tayo. Nakawayang mga malaki ba kamag-anak? Malaki nila. Malaki na laki.
Ano, kapal yun. Kanina yung bakal dyan. Kaya mataas pa. Ilang oras lang. Kaya lang. Ingat, Sir Lexo. Ay, oh, salamat. Ayun na, matakal. Dahil basura, oh. Ayun, natulog ang ako. Ang ako. Kaya natatapalan ng mga kawayan eh. Oo, yan. Lumala kasi ng tubig. Tubig ulan. Ayan, may mga inaanod pa, oh. Mga basura pa na umaanod. Sir Abin. Eh buti nga sa atin ganyan lang eh. Eh sa Marilao eh. Marilao, Bukawi, Puro lubog na. Bulacan. Sa Marilao, Marilao, Bukawi, Bulacan. Sis ng Taray, good afternoon. Sir Abin, may galap shoutout, Sir Abin. Saan po yan? Dito sa San Miguel, Bulacan. Yan, bigyan kita ng jacket. Benito family. Yan. Huwakan mo nga. Ayan, yan ang sitwasyon ngayon dito. Ayan. Sis Antaray, thank you so much. Pag ito sisikoy, umulan pa, ngayon magdamag. Delikado na talaga. Ayan o. Nakabila lang yan. Ba't hindi ka nagdala? Sus Mario Joseph Garapon pa. Alimpungan ako sa ano eh. Ay, naku talaga. Yan o, lakas ng ano o. Sir Abin, go ka lang sa live mo, Sir Abin. Nag-live lang ako saglit kasi nandito kami sa may likod ng bahay namin sa may dam. Nagbisita lang kami, tinignan namin ang sitwasyon ng tubig. Ayan, saglit lang ako. Sana huminto na si Sikoy. Kaya nga si Sikoy summer mix eh. Sana lang eh okay na yung, tama na yung, hindi yung tubig na yan sa ibang lugar nang gagaling. Hindi mismo talaga dito sa amin, ulan sa amin. Sa ibang lugar ba? Salamat, Sir Abin. Pagka iyan, nagtuloy-tuloy pa ang ulan, magtataas na ako ng gamit namin. Paano yun pag tumaas pa yung tubig? Di ba may swimming pool doon? Ha? Sigurado ka? Pag lumaki ka na lumaki dito. Pag umapaw dito. Buti na yun. O may tao, may dadaan. Ah, hindi ba? Ah, Saan pupunta tayo? Kuya Weirdo, may galap shoutout kuya. Thank you kuya. Diyos ko, sana huminto na. Kaya nga si Sikoy. Ayan. Dito sa kabila, meron din dito. Ayan pa oh. Kuya Weirdo, salamat po. Ayan. Baby Morski, salamat. Diyan ka na lang. Agoy, baha na dyan. O nga, Edbons. Paano pa tayo mag-ana-ana nito? Kabado tayo sa tubig. Ayan o, yung sa may gawing, alam mo ang lalim niya no? Napakalalim niyan yung sa gawing gitna na yan. Ayan, ay puso. Tingnan mo yung parang umiikot yung tubig. Napakalalim niyan. Si Sikoy Loving Sky, may galap shout out. Baha na malapit na kami bahain si Sikoy. My goodness. Ayun sa gawing ibaba na yun, ayun sa may gawin na yun, apaw na doon. Medyo baha na doon, sa baba na yun. Okay lang baha, basta ana-ana di mawala. Agoy. Ayan, salamat Sir Abin at Timur na Grande, may galap shout out. Sige lang si Sikoy, go ka lang dyan. at malaki yung pan. Maya-maya ng konti. Ikaw naman. 15 minutes pa lang to, mag 30 minutes man lang. Ikaw
ka, Edbons? Puro ana-ana yung nasa ano mo, Edbons. Diyan sa Edbon, wala pang baha dyan sa inyo. Sa Manila, wala siguro. Ayun. Oo nga po, Ate Myrna. Malapit lang kayo sa dam. Oo, malapit kami sa dam. Kawawa yung mga nakatira sa mababang lugar. Oo, Sisikoy, totoo yan. Bantay-bantay kayo dyan. Paggabi pa naman. Oo nga, kuya. Baka kadalasan pa naman, kuya, bumabaha dito sa amin gabi. Kaya hating gabi. Kaya hindi na naman kami matutulog nito, kuya. Bantay-bantay muna talaga kami dito. Ayan. Pag, kaya nga, Edbons, at saka ito, ano to, ulan. Ulan to sa ibang lugar. Galing sa ibang lugar yung ano na yan. Ayan, Sisikoy, yun. Napakalalim nitong ano na to. Pag walang tubig, Sisikoy, makita mo, pag nasa taas ka, ang tingin mo sa baba, parang nanliliit ka na. Ayan, tingnan mo naman, oh, ngayon. Ayan na tubig. Ibig sabihin, baka taas ng tao na ang ano nito, lagpas 3 tao na ba? Tangkat ng 3 tao. Ang lalim. Tama ba nung sabi ko? Yan ba yung nag-viral po? Oo, dito. Araneta Avenue daw, baha na din. Sa Marilao, grabe ang baha. Sobra, lubog yung mga bahay talaga. Maraming nag-iiyakan na kanina. Gumawi kaya tayo doon muna. Ne. Uy, gawi tayong bagya doon. Ha? Yan lang, oh. Sa kapila. Teka lang, ano ko lang to ng ano. Tapos kukuha ko ng ano mamaya. Oo, lubog na. Mababa yun. Kaya nga, nag-iiyakan kanina. Naawa ko may mga naka-live kanina. Nag-iiyakan. Ano yun? May second floor pa yung bahay nila. Pero malapit nang abutin yung second floor ng bahay nila kanina. Nag-iiyakan kasi wala makapag-rescue kanina. Ayun, nakita nyo yung parang umiikot na yon. Ayan, sobrang lalim na yan. Kasi malalim yung ano na yan. Ayan yung gawing gitna, di ba? Ayan, di ba yung gawing gitna tahimik? Ayan, nandyan yung ano. Yan yung pinakamalalim sa gawin na yun doon. Uy, Minor, ano ka ba? Si Lexus TV magpapakamatay na daw, oh. Uy! Bahala ka nga dyan. Papalitan kita kagad. Bahala ka dyan sa buhay mo. Ano? Huh? Oo, maraming binaha talaga dito sa may gawing ano talaga dito sa gawing Bulacan nato talaga maraming binabaha dito, Sisikoy. Sisikoy Loving Sky, go ka lang diyan, Sisikoy, sa gawain mo, Sisikoy. Si Darling Grace, baha, yes, baha na dito. Kita ng jacket mo. Yan. Ang nakakatakot pag hindi pa naginto yung ulan. Nakakatakot talaga. Panigurado, mamayang gabi mabubulaga na naman kami. Yan. May mga nakabantay na rin dito. San Miguel, Bulacan, baha na din dyan na. Ito nga, San Miguel nga ito, Edbons. Marami ng barangay na baha dito sa San Miguel. San Miguel tong amin na to eh. Dito kami sa San Miguel. San Miguel to. Marami ng barangay dito na binabaha na mga baha na. Lubog na sa baha. Kaya nga
si Sikoy, palagay ko magpuyatan na naman to. Walang tulugan na naman, magbabantay kami. Pag ang, pag ang tubig na doon na sa gate namin, ibig sabihin, babahain kami. Pero pag wala pa naman, okay lang. Kusing! Si Cecil lang, hindi walang kasama. Oo, San Miguel kami, Edbons. Ang Bulacan kasi mababa. Oo, Timur na, mababa talaga. Sa gawing sa gawing Marilao, ayan, dyan, bahain talaga yan. At saka sa, ano ba tawag doon, Minor? Sa may ng mga isda, saan ngayon? Gonoy! Sa Agunoy, ayan. Bahain talaga yung mga lugar na yan. Pampanga, ayan, Pampanga. Bahain talaga yung mga lugar na ganyan. Mataas naman mayroon naman ako Sikoy mga doon, yung may lugar naman ako mataas doon sa gawin namin, ay sa likod bahay namin. Yung ginagawa namin ni Lexus noong nakaraan, nakita mo ba yan yung binlag ko noong nakaraan? Ayun, mataas yun. Doon nakalagay yung mga makina ko, tsaka ibang gamit namin. Kasi noong nakaraan, nung nagbaha sa amin hanggang dibdib sa karsada yung tubig. Ayan. Ayan sa Hagunoy, madalas baha din doon. Taga Valenzuela, baha na din. Kaya nga, naisipan namin magpunta dito dahil nakita nga namin sa Marilao bahang-baha na. Kaya sabi ko, silipin na. Malapit lang to sa amin, nandyan lang yung sa amin sa gawi doon. Likod bahay namin lang ito, kaya napisipan namin pumunta dito at bumisita nga. Pag siya umapaw doon sa kabila na yun, ibig sabihin baha na sa amin, yung kabila na yun. Ayan. Yung kabila na yun, ay puso. Ayan, pag umapaw doon, ibig sabihin baha na sa amin, yung kabila na yun. Ayan. Mahirap mag-zoom, maambon pa. Ayan, nag-emergency alert na naman. Si Sikoy Loving Sky, thank you. Kaya nga si Sikoy Loving Sky, grabe na ang lakas ng tubig. Ewan ko kasi si Kuya kung anong level na ba to? Anong level na ba yan? May level ba yan? Hindi ko alam si Sikoy kung anong level na to. Basta yan, malapit na dito sa may kalagitnaan. Naka-orange na red. Naka-orange na. Orange alert. Orange or red. Saan ko ba makita yon? Wala nakalagay si Sikoy eh. Ayan, basta umabot yan dyan sa ng tawag dito, ng tulay. Panigurado baha na kami kasi nakaraan umabot yan eh diyan sa tulay na yan mismo sumagat. Sa emergency alert. Dito lang ako, tingnan ko nga dito sa gawin nato. Hindi siya kita. Tingnan ko lang itong gawin natong ibaba. Ayan, nandito ako sa may gawing malapit pa naman ito sa may swimming pool ba. Salamat si Sikoy Summer Mix. Oo, sobrang kinakabahan na naman nga ako.
Ayan, ito, oh, malapit na siyang, ayun, no, sa kabila, oh. Malapit na siyang umapaw doon. Oh. Yan. Eh, tatakot ako gumilid sa may gilid, baka dumausdos ako, dire-diretso ako doon sa tubig na malalim. Salamat, Ate Myrna. Oo, ate. Kailangan talaga alis to lagi. Panigurado puyat na naman to. Walang tulugan. Magbabantay ng tubig. Ay, malait. Mataas sa lake. Tumataas daw. Oo nga, di ba kanina nung gumawi tayo doon, eh, maano pa yun. Ngayon, mataas na lalo. Kaya nga sisikoy, nako, no nakaraang baha eh, talagang lumikas kami kasi lumalim, wala kami matulugan na. Ngayon, sana naman wag na yon. Ayun, napakalaking kahoy lumulutang, oh. Napakalaking punong kahoy. Dami ng mga nakabantay, oh, nagmamasid sila. Laki ng punong kahoy, may ikot-ikot lang siya, hindi siya ano, hindi mo diretso sa lalim ng tubig. Ha? 3 minutes. Ay, tara tayo mo. Padaanin mo muna yung tricycle. Dito sa kabila may sapa din, sapa lang din siya pero mataas na rin ang tubig. Ayan, oh. Baka makukuha tayo ng pati rin. Malalagit siya. Malalagit lang po. Oo, may ikot nga. Ito yung Kaya baka yan yung level. saan? Hindi, nakadoon yun. Makikita doon sa may gawin na yun. Ang sama, makaano pa yung ano na yun, yung basura na yun na nakatambak, mga kawayan na yun. Galing yan doon sa may San Juan. Nakita mo yan doon sa may San Juan? Doon galing yan. Yung mga nakatambak, wala naman yan dati eh. Ayan, mag-e-end na kami sisikoy. Naka 30 minutes na rin kami. Salamat sa pagsama sa amin dito sa may ano, dito sa may tulay. Kami dam. Sa may dam. Dam. Hindi tulay. Dam. Ah, sorry naman. Ayan, may kuryente. Oh, may kuryente pa naman kami sisikoy. Kasi wala naman siyang hangin. Ulan lang talaga, ay tubig lang talaga problema. Ayan. Kaya hindi naman kami nawawalan pa ng ano, kuryente. Ah. Ayan, pauwi na rin kami, nagbisita lang kami, tiningnan namin yung sitwasyon ng ano dito. Teka, kukuha lang ako ng ano. Ayan, maraming salamat guys sa iyong pagsama sa amin dito. Gumilit muna tayo dyan, may tricycle. Apura naman rin. Oo, Sisikoy, salamat. Sisikoy Summer Mix. Ayan, bye-bye na. Mag-end na ako kasi naka-live si Sir Abin. Nag-ano lang ako, nag-update lang ako dito sa aming ano, sa aming sitwasyon ng baha dito sa amin. Ayan, salamat. Sisikoy Loving Sky. Sisikoy Summer Mix, salamat sa pag-aalala sa amin. Thank you. Salamat, Ate Myrna. Salamat po.
Bye-bye muna.